Baka mayroon na yan. Yun! Ayun! Ayos! Okay, nakaisada tayo boy. May kasama pang ano. May kasama pang... baka makatakas pa to boy. Diinan mo na. Baka makatakas pa eh. Ayan. Ayan mga kaibigan, nakaisa na tayo. Kitang kita boy ang pangot mo boy ah. Ngayon talaga masisipag. Meron niya. Oo, meron kanya. Maghanap sila ng katulad ng paa mo boy. Yung mga dalaga. Kasi halatang kasipagan sa mga ganyan. Juan, sorry. Ayos, nakaisa na tayo. Okay na okay. Nakaisa na tayo mga kaibigan. Sirawan na boy. Ano? Maliit. Bitawan mo. Ano ko pa? Nadali pa. Wala. Maliliit. Binibitawan namin mga kaibigan. Ayaw ni Buboy ng mga ganong kaliliit na huli. Kasi sayang lang daw. Di ba? Yes. Yes, Mad. Well, the duck. Ayos. Malaban-laban pa. Pupunta na yan sa palayan. Bumaba na sa palayan. Diyan ka lang muna. Right, pang ilan na to? Pang 3. Tapusin na. Isa lang ang ano. Isa lang yung kagat. Isa lang yung ano niya, sipit. Yun. Naipit. Namulupot. Pumulupot. Uy, baka bumalik sa tubig. Dito. Tapang. Sayang, baka bumalik sa tubig eh. Pangilan na yan, pang-4. Pang-5. Na to, Wamos. Si Wamos nakarami na rin. Wamos plus. Meron na naman. Kakatapos lang yung isa eh. Ito na uli sa palayan. Latag uli. Yan. Kakagapos lang yung isa eh. Meron na naman. Lumusong kasi sa palayan ha. Kahit isang kalumusong. Putang kita. Yes! Parehas ang laki no? Ayos. Mga good size na yan. Good size na yan mga kaibigan. May nag-order sa atin eh. Kahit daw mga medium lang pwede na. Kagaya niyan. Kagalit Maynila. Oo. Ayan. Stop mo lang. Ugupad mo ito. May dami dito. Ayan mga kaibigan. Nandito na ulit tayo. Sisiraw tayo. Siraw. Yung tawag sa amin dito sa Bicol. Siraw ng bintol. Boy. Daldala mo yung dami natin. Ayan mga kaibigan. Dami na pala. Dami na naming huli. Iba man yun eh. Iba.
Tako naman dako pa ito na, no? Darako pa. Napulo. Nadarako. Nadarako sa imo. Doon na, huli na. Dinawag kita sa anuhan. Bakbaka na. Bagan malimuya ako ka na sa teknikan ko na, boy. Santayaan. Iyo. Yun mga kaibigan, marami-rami na tayong nakuha. Ay, nag-order kasi sa amin ni Buboy ng ng alimango. Dadalhin daw sa Maynila. Punta lang Maynila, kaya yun. Nang kami, nang bintol kami ng alimango. Meron pa? Yung bintol mga kaibigan, yan. Yan. May lambat sa ilalim, tsaka yung pain. Kabihin nila. Tsaka yung tali, ito tali. Pupunta roon. Yan. Inunas naman yan. Hangos! As? Buti hindi ka na, hindi ka natuka. Ay, wala namang kamandag yun. Kahit na, yung kabang. Yun mga kaibigan, kukunin na namin yung latag namin na na bintol kasi lantong na. Kumbaga sa ano na yung taob. Lantong na, sagad na, palutay na siya. Kaya yung mga alimango niyan, hindi naman nagdadawi. Ando na si Buboy. Ito na. Nauna na siya. Kukunin na namin. Uwi na rin kami. Ano na kasi alauna na ng hapon. Yun. Shout out nga pala kay Alin Paul de Luna. Shout out kay Oriel Diluso dyan sa Pasay. Shout out kay Mr. Idol Vlog. Yun, shout out sa inyo mga kaibigan. Siyempre kay Sambak Yards tsaka Sandy Uragon. Yun. Landos Motovlog, shout out sa inyo lahat sa inyong mga panunod sa aming mga video. Magpapainit talaga yung mga ahas na yan. Yung mga kaibigan, pangalawang ahas na yan. Yung naano namin. Kanina, muntik nang maapakan ni Buboy doon. Sa kabila. Doon banda. Ngayon, dito na naman. Meron na naman. Kasi galing lang umulan kagabi. Ngayon ay sumidlak yung araw. Kaya siguro nagpapainit sila. Kanina, muntik nang matuklaw si Buboy. Buti nakaano siya, nakatalon. Yun. Ay, ayos. Ayos. Laki. Dito lang pala marami Palayan na to, palayan. Eh, kahit may huli boy, diretso na tayo uwi niyan. Kasi lantong na eh. Palutay na yan. Hawakan mo, baka makawala ka. Yan. Pulang-pula. Taba. Sige, siro na. Ito yan. Yan na. Sabi ko sa iyo eh. Sabi mo wala. Hindi mo kinagkakaon. Hindi gumagalaw yung pain. Kala mo wala. Laki. Naman yan. Sold na yan. Dami ang huli natin. Mahigit 20 na buhay ang huli natin Marami na. Marami na tong Jakpa tayo. masakit sa
Ngipin, pagkain. Tira na yan. Laki na na. Nakagat na, Paigarong. Makagat ka dyan. Mga kaibigan, pauwi na tayo. Ayan. Dami naming nahuli. Bagit 30. Ayan o. Dami o. Ayos na ayos talaga. Swerte ka. Swerte na naman si Boboy. Bibinta namin itong mga kaibigan dahil may nag-order kay Boboy na ano. Dadalhin daw sa Maynila. Kaya nag-ano kami ngayon. Nagpintol kami ngayon. Swerte naman yung nag-order. Nakahuli tayo ng marami. Mahigit 30 piraso. Yan. Okay. Dito na tayo mga kaibigan. Daming huli natin. Dami oh. Bibinta rin ni Bubo yan. Nag-order sa kanya yan. Dami. Oh. Yan.